God's Day to all po, kapamilya. Welcome ulit po sa ating morning devotion. Namiss ko po kayo kahapon, pero isang patotoo lang po. Nagpapasalamat po ako sa lahat na nagpipray kay Mama Leeds. Naka-confine nga po siya. At thank you Lord, nung Sunday, hindi niyo po ako nakakita dyan sa church. Ako po yung nagbantay kay Mama nung day na yon. At hanggang gabi po ako nandoon. And thank you, Lord. Dahil po, nalipat na po siya sa room. Hindi na po siya dependent sa epinephrine, yung pampataas ng pag-pump ng heart. Kaya po, pray pa rin, umingi pa rin po ako ng prayer sa inyo para po kay Mama. Dahil may gagawin pa po sa kanyang mga procedures. So, isang patotoo ko po na nakikita talaga ni Lord lahat. Hindi po ako naka-record kahapon. And ang galing-galing ni Lord kasi nakasend na kaagad si Mama Josepa kahit na Wednesday pa siya. Tingnan niyo po si Lord, no? Alam niya talaga, siya na yung kumakalabit sa bawat tao kapag alam niya yung pinagdadaanan mo. Kahit late na akong nakapag-message kila Jester sa SockMed na pwede bang mag-replay na tayo, hindi na kaya. Hindi ko nakakayanin dahil na 8 o'clock na hindi pa ako nakaka-uwi. Tatanggalan ko pa ng tubig si Angelo sa ulo niya. So, ang tagal po ng aking pasasalamat sa inyo at paghingi ng prayer po muli. Pero sa araw po na to, alam po ba ninyo na ang title natin is Teaching. Yan, Teaching. At ang verse po natin ay nakatutok sa Deuteronomy chapter 6 verse 7. Ito po yung time na pupunta na po sila sa Promised Land na sinasabi ni Lord. Pero bago po sila pumunta dun sa Promised Land, merong instruction ang Panginoon sa kanila. Gusto ko basahin mula umpisa hanggang sa verse 7. Kasi panay-instruction po kasi yun. Kung yung isa lang po, parang hindi po talaga siya, kumbaga iisang part lang. Pero bago po nun, ayan nga po, sabi niya, sinasabi na ni Moses sa mga Israelites, "These are the commands, decrees, and law." Commands, decrees, and law. Natatanda niya, "The Lord God directed me to teach you to observe in the land that you are crossing the Jordan to possess." So, kung nandyan na po kayo sa biyaya o blessing ng Panginoon sa inyo, ito rin po ay sinasabi ni Lord, tandaan mo ha, yung commands, yung decrees, yung law na sinasabi ng Panginoon. Bakit? Sabi niya, kailangan daw natin i-observe to kahit saan tayo na ipupunta ng Panginoon. So that, para daw, bakit? "Your children and their children after them may fear the Lord your God as long as you live by keeping all His decrees and commands that I give you." Kasi napakahalaga po na sinabi niya doon para pati yung mga anak mo at mga anak ng anak mo. So, ibig sabihin yung pagsunod po natin sa decree, sa law, sa commands ng Panginoon, hindi lang po para sa atin, para tayo yung i-bless ng Panginoon as we obey them. But, sabi niya, para sa mga anak mo, so that you and your children and their children, hanggang sa kaapu-apuhan mo, sabi niya, may fear the Lord your God as long as you live by keeping all His decrees and commands that I give you. So magsa-start po sa atin bilang mga tinitingala ng mga nakababata sa atin, ng mga anak natin. And so that you may enjoy life. Kaya nga po sabi, yung mga pag nag-o-obey talaga tayo kay Lord, may enjoy natin yung buhay natin kasi hindi tayo matatakot. Wala tayong ginagawang masama. Diba sabi niya, here. Kung Israel po yung sinasabi ngayon, kayo po ngayon, here. Kung ano man po ang apelyido ng pamilya nyo.
dahil anak na po tayo ng Diyos. Sabi niya, here, halimbawa, here, Tubero family, here, Liera family, here, Policarpio family, at lahat po ng mga family na nire-represent natin. And be careful, sabi niya, to obey, so that it may go well with you. And sabi niya, oh, obey daw para maging okay lahat. And that you may increase greatly. So may blessing si Lord. So may that you may increase greatly in the land of flowing with milk and honey, just as the Lord, the God of your father, promised you. Pangako yun po ni Lord, eh, as we obey Him, as we follow His decrees, His commands, hindi ka matatakot, magiging payapa ka, dahil wala kang ginagawang hindi masama. At higit sa lahat, sabi niya, ibibless ka pa ni Lord. Ang ganda po, no? Mag-o-obey ka, ibibless ka pa. Tapos protected ka pa ni Lord. At kasama po doon yung mga anak natin at mga anak ng anak natin. Eh ano ngayon? Bakit teaching? Ito po yung kasunod. Here, o na naman, kung ano man po kayo, kung sino man po kayong nakikinig ngayon. Here, the Lord our God, the Lord is one. Isa daw po. Ano daw po yung command? Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Pero inyong una talaga ang Diyos. Yeah. This command that I give you today shall be upon your hearts. So mag-uumpisa po yan sa puso natin. Love the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul, and with all your strength, sabi niya. At ano daw po ang gagawin natin doon? Sa dapat na meron tayong unang-una, eto na po. Kaya po ang title natin is Teaching. Sabi niya, impress them on your children. Paano daw natin i-impress ito, ituturo natin? Sabi niya, ang impress daw po is to teach diligently. Ibig sabihin, hindi lang po tinuro mo lang, kumbaga makikita nila sa'yo at tinuturo mo ng continuously, continually, parati. Paano daw po natin ituturo continuously or how to impress it? Kumbaga, itatatak mo talaga yung sa mga anak mo kung ano yung dapat nilang i-obey. At alam ko pong mahirap magtatak. Hindi po katulad ngayon, parang pagtatatakan mo yung isang bagay, isang ganyan na lang eh. Pero pag itatatak po sa puso, inuukit yan. Kaya madugong proseso po talaga yan. Kaya sabi niya dito, impress them on your children. Paano? Yun yung po yung katuloy. Paano ko i-impress? Paano ko ituturo? Sabi niya, talk about them when you sit at home and when you walk along the road. Kaya po, maganda rin po minsan yung pagmadaldal tayo. Gamitin po natin yung kadaldalan natin para paulit-ulit na masabi natin sa ating mga anak kung ano yung mga decrees, yung law, command, yung mga ang tawag dito, principles na tinuturo na sa atin ng Panginoon. Yung character na gusto niya na meron sa atin. Yung vina-value natin yung salita ng Panginoon sa ating buhay. Talk to them while you sit at home and when you lie down. Ibig sabihin ko ano ang ginagawa mo. Habang namamalingki ka, paano mo ituturo yung to love the Lord your God with all your heart, mind, and strength? Paano ka pagka nagbayad ka ng pamasahe, hindi nasuklian ng nasobra ng sukli, titingnan tayo ng mga anak natin noon. Kapag may kumakatok sa pinto, pero gusto mo ayaw mong kausapin, magsisinungaling ka ba o haharapin mo yung tao? Kung naiinis ka, nakikita ka nila, paano ka magre-react? Isa rin po yan, to teach them. At higit po sa lahat, alam niyo po, yung isa yung mga magagandang bagay, yung mga blessing ni Lord. At kahit po yung mga pagpalo ni Lord sa atin na, alam mo, nung parang kahit nakakatawa-tawa sa buhay natin, i-share natin sa mga anak natin na para makita nila na si Lord is really watching us.
kung tayo talaga tayo nag-o-obey. At pag hindi tayo nag-o-obey, may mga times na may palo tayo sa kanya. Kung minsan agad-agad, minsan hindi. Kwento natin yung mga bagay na ginawa ni God sa buhay natin. Sobrang laki man yun o maliit lang na bagay, hindi natin alam mo yung impact nun sa ating mga anak. Kahit tungkol lang sa puto seko na hiniling mo o sa mga sa healing na hiningi mo sa Panginoon para sa anak mo. Sabi niya nga po, sabi niya pa dito eh, when you lie down and you, when you get up, o habang sa pag-ising natin, ano bang nakikita sa atin ng mga anak natin? Dala-dala na ba natin yung cellphone? Nag-scroll na ba tayo ng Facebook? O nakikita niya, nila tayong nagpe-pray o nagbabasa ng Bible? Kaya nga po sabi niya, yan po yung pinaka ano niya doon na paano mo i-impress sa mga bata ang word ni Lord, ang decrees at law and command niya. Sinapakahalaga po nun. Kaya nga po, ang pagtuturo sa ating mga bata, hindi lang nga po yung mga teacher, ang dami pong teacher sa balat ng lupa, actually lahat po tayo. Dahil lahat po tayo may mga minamahal sa buhay na nakatingala sa atin na natuturuan natin. At hindi natin alam na yung mga actions natin, yan yung pinaka mga action speaks and teaches more than what you speak. Kaya nga po mga kapamilya, siguro sa araw na to, sabi ni Lord eh, pakatatandaan mo, ikaw ay isang teacher. And ano ang dapat nating ituro is to impress, to continuously teach God's command sa buhay natin na makikita ng mga bata kung gusto po natin na pati sila mabiyayaan ng Panginoon at mag-flow yung blessing ngayon. Kasi ang pinaka-importante pong tinuturo dito, obedience pa rin. Kaya po yun mga pamilya. So, sabi nga po dito eh, pagbabasahin ko, sabi niya, experience is a good teacher. Totoo po yun. But a good teacher is much better. Paano po ba tayo, naging mabuti ba po tayong teacher sa ating mga anak? O gusto pa po natin hayaan na ma-experience nila bago sila matuto sa mga bagay-bagay? May God give us wisdom to fulfill our awesome responsibility patterned after Deuteronomy chapter 6 verse 7. So mga kapamilya, alam ko po karamihan na nakikinig sa akin mga nanay. Pero po gusto ko pong saluduan ang nanay ko, si Mrs. Lenny Riliera. Dahil hindi pa po Mother's Day ngayon. Lapit na pong birthday niya. Hindi po ako nagpapalakas. Pero talaga pong nagpapasalamat ako sa Diyos dahil binigyan niya ako ng isang nanay na sobrang naging impact sa buhay ko at alam ko sa buhay din ng mga kapatid ko. Kaya siguro kami siyam na babae dahil po binigyan kami ng nanay na napakabuti at natutunan namin yung character of humility, patience, at higit sa lahat yung may takot kay God. Yung hindi susuko. Yung talagang pinapahalagahan niya yung salita ng Diyos buhay niya. At alam ko pong marami pa po rin sa inyo ang gustong magsabi niyan sa inyong mga nanay. Still have the time. All the time. Praise your mother for who they are. Praise your parents kung sino man yun mga taong nagturo sa inyo. Sana i-message nyo sila today and tell them that they are a good teacher at naging malaking impact sila sa buhay mo kaya ikaw ay ikaw ngayon. I love you ka-family. Mahal ko po kayong lahat. Mommy Len, I love you, mommy.
Sige po, pray na po tayo. Ama namin nasa langit, salamat po sa katuruan ninyo ngayon. Pinapaalala niyo po na magmumula sa amin, Panginoon, ang pagsunod sa inyo. Dahil ang dami-dami mga taong tumitingin sa amin, yung mga mahal namin sa buhay na dapat namin maturuan sa bawat sitwasyon ng buhay, Panginoon, sa bawat reactions namin, sa bawat pagharap namin ng iba't ibang journey, Lord God, ng aming buhay. Patawarin niyo po kami sa mga pagkukulang namin at sa mga maling desisyon namin na nakita nila. We pray, Lord, that in Jesus' name, Lord, you are powerful, Lord God, to take away any wrong teachings, Lord, na itatak namin sa kanila. And let them see na hindi nila gagawin yun para hindi sila pumalpak. Naniniwala kami, Lord, na all things work for the good of those who love the Lord. Kaya nga, Lord, kung may pagkakamali kami, nawa po hindi nila gagawin yun para dahil nakita nila yung mga nangyari at naging impact nun sa buhay namin. And we pray, Lord, that tulungan niyo po kami bilang mga magulang to always never give up in teaching and learning, Lord, more about you. At higit sa lahat po yung talagang mag-o-obey kami sa inyo, Lord. Para po yung mga anak namin, Lord, kiniklaim namin yung promise nyo that it will be well with them and they will have a long life. And Lord, na yung true success ang mararanasan nila. Father God, maraming salamat po to all the families that we represent, Lord. We pray for your covering, Lord God. Kayo pong bahala sa amin. Teach us to be a good teacher. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Good morning!